4.7 IFM Report. Mas pinaigting ng Department of Trade and Industry Ilocos Region na ang isinagawa nilang monitoring, enforcement at surveillance laban sa mga nagtatangkang magbenta ng mga substandard na produkto. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas ng PIA Ilocos Region, inihayag ni DTI Ilocos Region Consumer Protection Division Chief Robert Baniked ang kanilang mga hakbang upang masiguro na walang namamnamantalang seller mapapasikal man o online. Aniya, sila umano ay nagsasagawa ng advocacy programs para sa mga consumer upang hindi mapagsamantalahan sa kanilang mga bibilihin at malaman ang kanilang mga karapatan. Unang ginagawa natin, nagkakandak tayo ng advocacy program para malaman ng consumers yung mga kanilang karapatan. Meron tayong monitoring, enforcement at surveillance. So doon sa surveillance, online yan or physical, pumupunta po kami, tumitingin kami sa mga establishment kung may mga binibenta ba sila na mga produktong hindi pinagbabawal sa batas. Nanguhuli tayo, nag-check na tayo physical. Nandun tayo sa establishment, may grupo tayo. Natuwang naman ang ahensya ang mga Local Price Coordinating Council upang masiguro ang pinaigting na monitoring. Of course, we have our intensified monitoring. Actually, ma'am, mayroon po tayong tinatawagan na Local Price Coordinating Council. This is also in partnership with the local government unit. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.